Tagpula. Ay, Van, lingi. Ayaw i-press ha. Oo. Wala siya. Banat soy. With baby. Eh, pang YouTube na. Uli na ta. Apel po ko. English, bro. Lord, hindi mo English, oy. English kaya, hindi sila maka-understand. Don't get very no? Basta mag-inom may birds, kaya mo mang gina-video with the birds dito sa Ona Birds. Ipampost din sa YouTube. Only in the Philippines. Kapoy basta na, mag-video sa ano? Ako yun. Nalang yun, nalang na. Okay, mas stress si Starling.